Rehabilitasyon po ng 60 taon ng dam site sa Dagupan umabot na po sa 50%. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Umabot na sa 50% ang clearing operation ng 60 years old na dump site na nakatakdang gawin upang maging fun site dito sa lungsod ng Dagupan City. Matatandaang noong 2022 ay opisyal nang ipinasara ang 60 years old na dump site bilang bahagi ng programa ng lungsod para sa mas maayos na pamamahala ng basura. Noong 2024 naman, muling binuhay ang pagproseso ng food waste upang gawing organic fertilizer sa pamamagitan ng koordinasyon ng Waste Management Division at City Agriculture Office. Ayon kay Waste Management Division Head Bernard L. Cabison, malaking tulong ang mahigpit na pagpapatupad ng waste segregation sa lungsod. Aniya, ang mga nabubulok na basura ay ginagawang organikong pataba para sa mga halaman, habang ang mga dinurog na bote at iba pang recyclable materials ay ginagamit bilang sangkap sa paggawa ng hollow blocks. Ang style po kasi, pag segregate sila, halimbawa itong magkakatabing barangay, let's say sabihin natin Tapwa, Lukaw, Maluwad, magkakatabi po yan. Tumawag yung isa na may plastic na kami, sabing ganon. Hindi lang Tapwak ang pinupuntahan namin, punta na rin kami sa Lukaw, tapos Maluwad. Para makatipid na rin, punuhan na lang. Dapat may imarif ang mga barangay. Yung mga basura na nangsasakupan nila, sila na ang bahala. Tapos ilalagay nila sa imarif nila, tapos ang syudad naman, kukunin namin sa imarif, dadalhin namin sa organic. Samantala, ayon kay Bunuan Binlok Barangay Secretary Joseph Querol, na malaki ang itutulong ng rehabilitasyon at aktibo nakikilahok ang kanilang barangay sa waste segregation tulad ng paglalagay ng mga segregation bins sa harap ng materials recovery facility at pagbili ng truck na ginagamit sa pangongolekta ng basura sa mga sityo. Sa barangay po namin is ini-implement po talaga namin ang no segregation, no collection kasi doon po yung nakikita para mapaayos po ang ating mga basura at saka hindi po siya kalat. Ang aming schedule po sa aming barangay collection po ng garbage is per sitio na po para hindi na po masyadong naghahalo-halo po yung mga basura. Po nag-improve, di tulad po dati na tapon dito, tapon doon. Ngayon medyo sobrang nag-improve po ng barangay po namin dahil po sa patuloy na ini-implement po yung waste segregation. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagtutulungan ng 31 barangay sa Dagupan City sa pagkasagawa ng waste segregation at pagsunod sa collection schedule. Mahigpit ding ipinatutupad ang Ordinance No. 192909 o ang No Segregation, No Collection Policy upang higit pang mapalakas ang tamang pamamahala ng basura sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.